Hi guys! Ang gagawin natin ngayon is crispy dinuguan. Yan. So, yung sangkap natin is syempre yung karne ng baboy. Ayan. Sunod is yung dugo ng baboy. Ayan. Malapot siya kasi ito yung puro. Ayan. Tapos, yung garlic natin. So, yung una natin gagawin is yung karne natin is hihiwain natin siya ng cubes. Yung iba, ganito na siyang pinapalambot siya. Pero ako kasi guys, ginagawa ko is kinu-cubes ko na siya para pag pinalambot natin, diretso na siya sa kawali natin mamaya pag malambot na siya. Kasi gagawin natin mamaya is ifa-fry natin siya. Okay? So, ayan, hiwain natin siya ng cubes. Para bago natin ipalambot ng konti sa kulo sa tubig. Ayan. Yan. Ganito yung kinuha kong karne, yung sa tiyan siya, belly. Kasi mas maganda yung karne niya. O, ayan. Ayan. So, i-cubes natin siya. Ayan. Yan. Yan, ganyan yung gawin niyo guys. And guys, mainit na yung tubig natin. So, pwede na natin ilagay yung karne natin na cubes. Ayan. Palambutin natin siya ng mga 10 minutes. Hindi naman kailangang malambot na malambot. Ayan. Ayan siya. Tapos lagyan din natin ng bawang para pumasok yung may konti siyang lasa. Ayan. Pakuluin lang natin ng pakuluin ng mga 10 minuto. Tapos hanguin natin siya. Hanguin natin, palamigin. Tapos saka natin i-fry mamaya. Ayan. So, ayan guys, malambot na siya. So, ayan, malambot na siya. So, pwede na natin siyang hanguin. Ayan. Hanguin na natin siya at palamigin. So, habang lumalamig ito, isunod na natin yung dugo natin na gagawin. Ayan. So, ayan guys, mainit na yung lutuan natin. So, lalagyan na natin siya ng mantika. Damihan nyo lang konti yung mantika. Ayan. Tapos, lagay natin yung bawang. Gawin nating brown yung bawang guys bago natin ilagay yung dugo. Ayan, brown na yung bawang natin. So, ang isunod natin is yung dugo natin. Ayan. Dugo ng baboy, hindi dugo natin. Ayan. Naano na natin yung apoy. Ayan. So, antayin natin siyang maging lumapot siya para maluto yung dugo natin. Ayan. Dinuguan natin. Ayan. So, lagyan natin ng konting seasoning. Ayan. So, ayan guys, malapot na siya. So, pwede na natin siyang patayin kasi pag mamaya, pag lumamig siya, mas lalong magiging tuyo siya. So, yan. Yan, pwede na siyang patayin.
So, ayan guys, mainit na yung mantika natin. So, ayan, siguraduhin na lang natin na medyo mainit-init talaga yung mantika bago natin ilagay yung ah, karne natin. So, ayan, mainit na yung mantika. Dahan-dahan lang kayo kasi baka matalsikan kayo. So, pwede na nating ilagay yung karne natin. Ayan. Takpan na natin sa agad para hindi tayo matalsikan. Ayan. Tapos mamaya sisilipin natin kung medyo crispy na siya. Ayan. Bumutok-putok na siya guys. So ayan guys. Medyo crispy na siya. Ayan. Pinatay ko muna yung kalan natin para hindi masyadong mainit at baka matalsikan tayo ng mantika. Ayan, medyo crispy na siya. So, gagawin natin ngayon, hanguin uli natin siya. Tapos mamaya, pag medyo malamig-lamig na siya, lalagay uli natin para mas lalo siyang mag-crispy. Ayan. So, mamaya ulit, mga pag lumamig-lamig na siya, ulitin natin. Yan na guys, malamig na yung karne natin. So, pwede na nating ilagay uli dito sa lutuan natin sa pangalawang beses para mag-crispy siya lalo. Ayan. So, lagay na natin siya. Siguraduhin nyo lang na mainit yung mantika nyo. Ayan. Lagay na natin siya at takpan natin agad. Ayan. So, ayan na siya guys. Crispy na to. So, ayan. Kung titignan nyo, parang konti na siya kasi naluto na siya. Kaya, ayan. Tignan nyo siya. Crispy na yan. Ayan. So, ilagay na natin dito sa lalagyan natin. At aayusin na natin. Ayan siya. So, ito na yung ginawa natin guys. Ayan, yung crispy karne. Tapos, ito na yung ginawa nating dugo kanina. So, ayan, ihalo na natin siya. Depende sa gusto nyo, pwede nyo i-toppings lang. Lagay sa isang tabi. Tapos, bahala nang kumuha yung kakain. Pero, kung gusto nyo, yung ganito siya, i-toppings nyo siya. Tapos, ihalo nyo siya. Kunti lang yung ginawa ko kasi kainin lang ito ng mga 5 katao. So, ayan. Kalahating kilo ng karne yung ginawa ko. Tapos, ayun. Humingi ako ng dugo ng baboy. So, ayan na siya guys. Ayan. Siguro tataka kayo kung bakit ito yung prepare ko kasi usually na ngayon, yung mga gumagawa is yung simple lang na dinuguan, yung malambot siya, yung may sabaw-sabaw siya. Bira yung gumagawa nito kasi medyo matrabaho, kaya ito yung pinili kong i-present sa inyo ngayon. So, ayan. Ayan na siya guys. Ayan. Masarap siya kasi crispy yung karne niya. Ayan. So, i-try nyo siya sa bahay nyo. Ayan, lagyan natin ng konting dekorasyon. Ayan, yan. Yan na siya. So, i-try nyo to sa bahay nyo. Masarap siya. Tapos, gustong-gusto rin to ng mga bata. So, ayan. Crispy dinuguan. Thank you. Sa susunod ulit. Salamat.